Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na NUDE MARBLE na pang wedding invitation. Pero pwede nyo din itong gamitin para sa debut invitation or 18th birthday. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto nyo gamitin ang ganitong layout para sa inyong invitation, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image na yung kailangan natin dito. At ito ay ang NUDE MARBLE background. So yun lang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google. At sure ako na makikita ninyo dyan sa Google yung ginamit ko na image dito. Pero may good news ko para sa inyo. Para hindi na kayo mahirapan na mag-search dyan sa Google, ang image na ginamit ko dito is nandyan sa description box. Kailangan na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Dahil kung ikaw ay nahihirapan, wala kang time, hindi mo kayang gawin ang layout na ito or hindi mo kayang sundan ng video na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kailangan mo lang na i-email ako nandyan sa description box ng email ko. So i-email mo na lang ako kung gusto mo i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout at mag-experiment, pwede din naman. I-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, i-start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo itong nude marble na pang wedding invitation, pero pwede nyo din itong gamitin para sa inyong debut invitation or 18th birthday. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!